and the millions watching around the world. From the capital city, ladies and gentlemen, let's get ready to rumble!
sa Sikihor, the best kayo! Sa ng puso at isipan, anong may katibarin ang iyong malalan? Nasa sila'y basta mo ang aking mata, di ko ba nakikita? Ako'y lumilipad, nasa harapan. Gusto niyo ba? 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 Galaw! Hey! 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 Nakatayo siya sa isang madilim na sulok. Nasaan siya? Taas sa kamay, di ko makita. Orang ba kung bakit sa likod dito papahinga? Wala kang sarili ko, kahulog na ang loob ko. Isip ko gusto ko sana marinig ang tinig mo. Masanagin na sana'y mahawakan ko ang palay mo. The word is eternal. Gusto ko sana lumapit, kundi lang sana makikilala ko. One, two, ganda! Lahat pare, lahat! Dito lang masaya, nasa gitna! Dito, dito! I don't wanna know why we live so sad. Everybody sing whoa! Sing whoa! Nandito nakaumikit pa rin sa puso ko. Nang sabihin mo, huwag na lang. Drone, may drone, kaway kayo sa drone, kaway! Nandito nakatanak pa rin sa isip ko. Pare, lapit ka sa akin, drone, lapit ka, lapit ka. Paano mo ikuran ang lahat? Pare, todo mo, busin mo yan! Bus! Huwag ka'y bilis. You say, ba't umalis? You shout, nakakamiss. Taas kamay! What's happening, my friends? It's a na naghahanap ng mamahalin. Nabuhay ang mga single. Kanta tayo ha. Kanta tayo, kanta. Ay,
Nagsilang nag-iisang panaginip na ika'y magbabalik, magkasamang masaya at walang pagkukulang. 1, 2, 3 at mahina. Kakanta lahat ha. Here we go. Malakas pa yung bass.
Giling.